Yan, migay shoutout sa atong guwapa diha nga si DC Idulan. Ayan, Miss Janelle, migay shoutout sa iyo. Ayan, Miss Janelle, migay shoutout sa iyo. DC Idulan. Jobs Hope, migay shoutout sa iyo, Jobs Hope. Salamat sa iyong patamsak. Tamsak host, ayan, maraming salamat, Jobs Hope. Ayan si DC Dolan, nagbaba ng bahay. Guys, palablab kay DC Dolan. Nag-LS yan. Jobs Hope, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Miss Janelle, nagbaba ng bahay.
Ayan, Kuala, mega shoutout to you, Kuala. Ayan, Bal Piñaranda Lumon, mega shoutout sa iyo, Lumon, Bal Piñaranda. Ukog pa, ayan, salamat, Lumon, Bal Piñaranda. Ayan, Maria Helen, mega shoutout to you. Hi, my friend, Maria Helen. Ayan guys, mag-isdaan lang kayo dyan ha, yung mga hindi pa nakipag-isdaan. Ayan, Kuala, Maria Helen. Kumusta, Lumon, Bal Piñaranda? No sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida yo la quiero en la mía. Yo no sé cómo hacer para no tenerte las ganas que yo tengo. ¿Cómo hacer para no quererte? Ayan, Nining G. Hi, host. Mega shoutout sa iyo, Nining G. Ayan, daghang salamat sa imong pagsulod, Nining G. Salit lang guys, ha. Ayan, si Jobs Hop, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, mega shoutout sa iyo, Nining G. Ayan, nag-alis din yan sa Nining G. Bal Piñaranda guys, palablab sa aking pinsan.
Angelidor, miga shoutout sa iyo. Thumbs up. Ayan na, Anas Mini Farm. Kumusta Lumon? Ayan, Nini G, nagbaba ng bahay guys. Balpinyaranda, iwan lang po kayo ng baka, sure ang balik. Lumon, dikitin si Anas Mini Farm. Kamayo Isabini, Tagalingig. Balpinyaranda, Kamayo ini. Tamsak shirt mo, ayan, salamat Anas Mini Farm. Ayan, baba mo na yung bahay mo, Anas Mini Farm. Ibaba yung bahay. Kamayo Isabini, Lumon, si Anas Mini Farm. Kanak ini isa pinsan sa side ni mama. Okay ra naman, balik daw sa Baguio sa Sabado. Madi, okay, makabalik daw gadi. Ayan, Anas Mini Farm, ibaba ang bahay mo. Ayan, Maria Helen, hello my friends. Okay lang mo, ayan. Ayan, si Balpin Yaranda, Kamayo Isabia. Ayan guys, magbigitan, magbabaan kayo ng mga bahay. Kung ako makailis, itong una na si Mana kay sakit ng kanakliog. Anas Mini Farm, sakit ng kanakliog. Ipahuway ako iso kasi Mana, wa ako mag-ilis. Walpinan dya hain dahil ang payag ni Ana Lumon. Ayan, Ana Mini Farm. Ibaba yung bahay mo Lumon. Kung ako mang ka-LS itong agi na si Mana kay sakit yung kanakliog. Mahuway ako, relax. Ayan, Lumon, si Ana's Mini Farm. Ayan, nagbaba. DJ John Ray, Remix Exclusive. Ayan, Golden Buddha. Miga shoutout sa iyo. Ayan, si Idol Jamsi pala nandito. Ayan, Kadorjak ni Jam. Miga shoutout sa iyo, Idol Jam CG Official. Anhelitor, ayan, Amara. Ayan, Anhelitor, Amara, Tayla Vlog, Torjak. Salamat, Idol Jam CG. Miss Janine, bal tagahaing kao. Ayan, tao ni Miss Janine. Ayan, G24, damsak po. Miga shoutout sa G24. Ayan, may jacket ka na. Anas, Anhelitor, damsak. G24, MLS po. Idol Jam C, maraming salamat. Ayan, salamat. Ayan, Maria Helen, Anhelitor. Guys, balablab sa nakapin kay Anas Mini Farm aking pinsan. Ayan na Maria Dan. Miss Janine, tagahain ka di Miss Janine. G24, ayan nagbaba ng bahay. Guys, balablab sa nakapin. Ayan yung mga hindi pa nagpag-isdaan dyan guys. Ayan, dikit-dikit na kayo. G24 done to you, Maria Helem. Anas, thank you. Jubes Hope, done na po sa nakapin. Ayan. Guys, dikitan ninyo yung nakapin. Nag-LS din yan.
Annihilator latest video G24 and mini barn dating dikit. Vercel Solita Vlog, bigay shoutout sa Vercel. Good evening po. Anas, ayan, jobs done. Miss Janine. Guys, ayan, balab-lab kay Miss Janine. Si Janine Lino sa kadiini, taga Barcelona. Taga Anibungan kadi si Janine Lino, taga Anibungan. Anas Mini Farm, Janine Tamsak. Ayan na Anas Mini Farm, yan si Miss Janine, unay taga Anibungan iyan. Ayan, Berna, YFL Channel, bigay shoutout sa Berna. Guys, palablab sa nakapin, Maria Helem Anas Dan, Berna Harang Gamsak sa iyo, salamat. Bugs Bardin, MLSO, taga Surigao. Ayan. Nining G, guys. Palablab kay Nining G. Nag-LS din yan. Ayan, dikitan nyo, guys. Ayan, Muhammad Vermin. Pa-shoutout po, sir. Mika shoutout sa iyo, Muhammad Vermin. Bugs Bardin. Ayan, Nining G, guys. Palablab. Nasa mini farm, Bugs Bardin. Bugs Dan. Balpeñaranda, Anas Farm, Dan Polpak. Ayan. Anas Mini Farm, Bal, Bahay. Ayan, G24, Annihilator, dan to you, Muhammad Permin. Salamat po. Ayan, Annihilator, guys. Please connect the house of Annihilator, new upload. Ayan, Balpeñaranda, guys. Palablab din sa aking pinsan. Annihilator, drop your link, G24. Ayan, sa mga kamayong aon, bira-bira na. Muhammad Bermin, paayuda po, Sir Idol. Ayan, sabi ni Muhammad Bermin. Yung iba kong mga alagad, may maya-maya, ha? Nabayudahan na kita kahapon, mamaya, bibigyan kita. Chinarge ko pa yung isa kong cellphone. Ayan, Berna, ito lang ang gamit ko, host. Napalo ang min ko, hindi makadikit. Sige lang, Berna. Nasobra sa dikit. Ayan, Balvin Yaranda, shout out mga kamayo. Maria Helen Bugs Dan, Nining, guys, palablam kay Nining G, maraming isda yan. Nag-i-LS yan si Nining G. Wala, ayan guys, please connect the house of Wala. Yung nakapin natin guys, palablam kay Anas Mini Farm. Muhammad Dan, ayan Maria Helen Bugs, return please. Muhammad Permin guys, palablam kay Muhammad Permin. Ayan, Yuli and Kikay, mega shoutout sa iyo, Kuli and Kikay. Dating dikit po, ayan. Salamat. Berna, dan sa nakapin. Ayan, G24, Bugs Bardin, dan sa iyo. Dumaan lang para makita ka, host. Ayan, salamat. Yuli and Kli. Akala ko Kikay. Malabo na yata yung pagbasa ko. Ayan, Ivory. Hello, host. Pugi, mga mayong gabi. Ayan, mayong gabi po sa mo diha Ivory. Nining Dan sa nakapin, Anas Mini Farm. Ayan, si Berna. Guys, palablab sa bahay ni Berna. Nag-LS din yan. Ayan, tawag nito? Si Nining G, nag-LS. G24, Pagyo Padikit, ayan, Bercel, Anas Mini Farm, Dan. Kuli and Clay, good night, host. Balikan kita next time. Ayan, salamat, Kuli and Clay. Sige. Anas Mini Farm, Linda, Dan.
Nining Dan sa Nakapin, Anas Mini Farm with Bakas. Maria Helen Baldan, okay. Ivy Ivory guys, palablab kay Ivy. Nining pa-ayuda host. Wala na Nining G. Naano ko na yung mga ayuda ko sa iyo. Natapos na. Annihilator, ayan, Anas Mini Farm, Ning, Tansak Primer, dating dikit. Annihilator G24 connected dan to you. Wala na yung mga alagad ko Nining G. Naisabit ko na lahat sa iyo noon. Yung, si Nining G, nag-ayuda yan guys. Puntahan nyo yan, si Nining G. Ayan, Ginny, thumbs across. Mega shoutout sa iyo, Ginny. Ayan, si Nining, guys. Lablabin nyo yan si Nining G. At saka yung nakapin kay Anas Mini Farm. Ginny host, pag grade 5 naman, konti na lang, please. Ayan na, tingnan ko nga, Ginny. O nga, no. Sige, Ginny. Bibigyan kita, konti na nga, no. Sige, Ginny, na dito ako sa bahay mo, Ginny. Ay, nakadikit na yung iba kong ninja. Yung iba kong alagad, Ginny, nakadikit na sa'yo. Magtitingin pa ako sa ibang mga ano. Wala na. Tingin ako ng ibang alagad Ginny ha. Isang cellphone lang kasi gamit ko ngayon dahil ayaw pa mag-on yung isa kong cellphone. Yan, may natira pa pala ni Ginny. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Ginny, ha? May natira pa pala akong hindi nakadikit sa'yo. Dito ako sa bahay mo, Ginny. Ayan, Bites with Ligna. Mega shoutout sa'yo. Hoy, kumusta mo sa amigo? Angel Lorica. Si Angel Lorica yata to. Angel Lorica, ikaw ba yan? Nagpalit ka ulit ng pangalan mo. Ayan, Nining, dan sa beats mo, tamsak. Pataya, ayan. Berna, ayan, Ivy Boridan. Miss Janine, Balvin Yaranda, panghatag ng kanmo, banana. Ayan, Lamon, Balvin Yaranda, hatagi si, tagayhay si Miss Janine ng kanmo mga extra na saging. Ayan, G24 Ivy Boridan sa'yo. G24 Fabio Padikit. Bites with Ligna. Ayan, Angel Lorica. Nagpalit ka ulit ng pangalan mo. Guys, palablag sa nakapin. Will I am, Nining, okay na din sa'yo. Thank you. Sabi ni Will I am. Ayan na, Ginny, 500 na yung bahay mo. O ako, ayan, sabi ko na nga, si Bites with Ligna. Guys, dikitan ninyo yan. Berna, ayan, Annihilator, Miss Janine, Dan sa nakapin, pulpa. Ayan, Bites with Ligna, sige, change name, ayan. Oh, sige ka, change name. Ang guys, dikitan ninyo yan, si Bites with Ligna, ang aking pinapamingwitan dati.
Kaso ngayon parang hindi na yan nag-LS. Ayan, Muhammad Berna, ayan, ay Bebore, Miss Janine, Ginny Dan, Nining G. Yes, palablab kay Nining G at saka yung nakapin. Balvin Yaranda guys, ayan, palablab kay Balvin Yaranda. Lumon, si Miss Janine. Mangayo ko na ng banana. Guys, dikitan nyo yan si Vines with League na. Ayan, tamsakan ko na lang Vines with League na. Ayan yung ano mo, mukbang seafoods with Cajun sauce. Sarap naman yan. Pagkagutom. Anas Mini Farm Baldan. Ayan, Balvin Yaranda, isara kabuok banana ko lumon. Miss Janine, isara ko ang banana ni Lumon Balvin Yaranda. Maria Helem, ayan, Muhammad Bermin Vlogs. Anas, ayan, Bites Dan. Days palablab sa nakapin, Maria Helem Baldan, return please. Miss Janine Baldan Bulpak. Yan rin lumon si Miss Janine. Pero ihatag ko gihapon kanaan basin makalaong awaan ako. Nining Balvin Yaranda dan tamsak na balita mo 671 pasukli. Ayan, bitukon nga ito mayong gabi sa tanan. Ayan, mega shoutout sa imo dia bitukon nga ito Ayan, Ivory. Dahiling, ayan, mega shoutout sa Dahiling Massage Bayan, MLS Omigo. Ayan, si Miss Janine. Tagihay lumon, igata. Ayan, bitukon nga ito yung OTW sa nakapin. Maria Helem, The Healing Massage. Migo, 2 saging lang, sapat na, tricky. Tingnan ko nga, The Healing Massage, baba mo nga yung bahay mo. Gagawa natin ng paraan yan. The Healing Massage, ayan, Nining, Miss Janine, Dan Damsak sa Big Pass. Ayan guys, dikitan ninyo yan sa Nining. Well, I am Miss Janine Dan Polpak. Nining, Balvin Yaranda Dan. Yung isang cellphone ko kasi, hindi ko ano ngayon kasi kung bubuksan ko, hihina yung signal. Yung taga-ayod ako ngayon, isang cellphone lang. Kasi pag bubuksan ko yung isang cellphone ko, wala nang signal, umiikot. Nining G, ayan, well, I am Berna Dan Polpak. Berna, Miss Janine Dan. Miss Janine, Nining Dan Polpak. Balvin Yaranda, Miss Janine. Naibigay ko na sa iyo ang kaisa-isang banana ko. Sana huwag mong hayaan malata. Uno ka diyan lumon niya, sobrahan kahinog lumon, Balvin Yaranda. Frederick Toki, hi host, palabla po, salamat. Mega shoutout sa iyo, Frederick Toki. Ayan, Frederick Toki, sige, nandito ako sa bahay mo, Frederick. Ayan, part 2, how to barbecue in rainy weather. Ayan, Frederick Toki, nandito ako sa bahay mo, ha? Ayan, Balvin Yaranda, tumawa. Dahiling, lumoy na di ay kalami. Ayan, pasensya na guys yung mag-ano ng ayuda sa akin ngayon ha. Isang cellphone lang yung gamit ko. Hindi ko maitudo-tudo. Ayan, Berna.
Sherilyn, hinahanap ka ni Chef Leo kanina. Ayan, Maria Helen, Muhammad Vermin, Bercel, Suelita, ayan, Sinidan, Nining. Ayan, dito naman muna tayo guys kay Nining. Ayan, natin si Nining guys, palablab kay Nining. IB Ivory, ayan, guys, Frederick, Pulpak. Balvin Yaranda, Nining G, Dan, so Clemis Janine, well, I am Dan, Frederick Toki, ayan, Jeline, Blanc, Dan. Sarap naman itong barbecue ni Frederick. Anas Mini Farm IB Dan, ayan, bituhon niya ito, yung OTW Frederick. Guys, palablab sa nakaping kay Nining G, ayan, biyaherong guro. IB, Ana, salamat, baba bahay mo. Dahiling, Ana Mini Farm, Ballpark, New Dikit. Ayan guys, mag-isdaan lang kayo ha. Yung mga hindi pa nagipag-isdaan dyan. Well, I am Ibebery Dan Ballpark, Balpinyaran, Dahiling, Massage Bayan, okay, ilamoy, basta di lang paakon. Jerian's Vlog, Kamsak House, Mega shoutout sa Jerian's Vlog. Pak Village, Mega shoutout sa iyo, Dahiling, Massage Bayan. Ibebery, well, I am, salamat OTW. Jerian, ayan, Anas Mini Farm Things, Heling. Guys, palablab sa aking pinsan na si Anas Mini Farm. Nag-ilis din yan. Well, I am Frederick Toki Bulpak. Watch your video pa sukli. Maria Helen Berna. Well, I am dan sukli sa'yo. Ayan, dahiling masasabayan. Bal, pakpak po pag may time. Nining Frederick Toki dan pasukli. Biyaherong guro, guys. Palablab kay biyaherong guro. Guys, palablab sa nakapin kay Nining G. Ayan si Biyaherong Guro, napaka-legit ng bahay ni Biyaherong Guro. Buddy, MLS o host, Tamsak Dan. Ayan, may shoutout sa iyo, Buddy. Ayan, Maria Helen, Tankers TV, Ning. Ayan, Dan, si Ning G. Well, ayan, Biherong Guro, Dan Balpak. Ayan, Frederick, Dan, dikit po sa iyo, Biherong Guro. Tankers TV, ayan, Berna. Guys, palablab naman dyan sa bahay ni Berna. Balpak sa iyo, Biherong Guro. Ayan, napakabait niyan si Berna, guys. Balbin Yaranda, Dahiling, Massage Bayan, agoy, sakit, lami na o paagon. DC Dolan, guys, palablab kay DC Dolan, ang ato gwapa. Bisaya, DC Dolan. Ayan, nag-LS din yan guys. Maraming isda kay DC Dolan. Maria Helen, Balbin Yaranda. Ayan, Jerian's Vlog. Helen Massage, Dan kay Nining G. Bituan nga ito, Dan Bolpak, Frederick. Anas Mini Farm na Nancy Dan. Ayan. Guys, palablab sa aking pinsan dyan na si Anas Mini Farm. Ayan, Dunkers TV, well, I am Dan. DC Dolan. Honey Vlog, hello Bisaya, how are you? You make a shout out to you, Honey Vlog. Thank you so much for coming again. The Heling Bal, dilaan man before paak. Ayan, Berong Guro, well, ayan, Berna, YPL Channel, OTW, Jorian's Vlog, ayan, Anas Mini Farm, Jillian Dan. Honey Vlog, good morning everyone. Good morning to you, Honey Vlog. Ayan guys, ibang lahi yan si Honey Vlog. Ayan, Anas Mini Farm, Dunkers, Buddy, Nining G Dan, DC Dolan, Honey, you're welcome. Ayan.
Drop your link Honey Vlog and connect to other people. Jerry and Sayan Daheling, paaka ko maluoy mo. Ay favorite team, Macb, dan sukli sa'yo, pinanood din kong video mo. Anchor, salamat. Ayan na, Ivy, Jarians, Muhammad Bermin, ayan, Dangers, Dahiling, Masas ba yan? Paaka ko, ayan na. Dahiling, ayan, tingnan ko nga. Ayan. Ayan na, may dadagdag ako sa iyo, Dahiling Masas, ha? Ayan, Dahiling Masas, nandito ako sa bahay mo, ha? Ayan, dadagdag ko itong, may hindi pa pala ako nakadikit sa iyo. Guys, malablag sa nakapingin. Ayan, Bercel, Body, Dizzy Dolan, Dan Pulpa. Biyaherong Guro, Will, I am Dan. Berna, Tankers TV. Ayan, Nining, Body, Dan, Kabady Learn. Muhammad Vermin, Balpin Yaranda, Tankers TV, Body, Pasukli. Si Kabady Learn, si Body. Nag-ayuda rin yan, guys, si Kabady Learn. Ayan, Dahiling Massage. Ayan, tricky na yung bahay mo, ha? Congratulations sa'yo, Dahiling Massage. Tricky na yung bahay mo. Ayan, Kagilok, Jude Banlami, Manpod. Ayan, DC Dolan, Nancy Del Moro, Pusukli, Dan. Nining, Dahiling Massage, Bayan, Dan Damsak, Miss Janine, Tankers TV, Dan. Ay, Beborin, Nining, Dan. Anas mini barn buntag damon tugda na Sige, Anas. Ayan, salamat ay ha. Wada ako makakadto sa LS mo kay bisihay da ako habuntag. Dili daw saya ko maka-abri ng YouTube kay diretso da kami trabaho. Agaw panagsada ko man ako makapangisda basta buntag. Ayan salamat Anas, ayan. Mamping okay lang yan. Ayan, Will, I am, Berna, Bercel, ayan, Harod Channel. Hello, may shoutout sa iyo. Bay na, Ana. Sige, Lumon, Ana, salamat, ha. Magayo-ayo ka mo ni si Mami. Ayan, Muhammad Vermin, Dizzy Dolan, Damsak, Ma'am Ibebury. Ayan, biyahe ni Maikom. Mega shoutout sa biyahe ni Maikom. Ayan, may jacket ka na. Ayan, Delicious Nanjaris. Mega shoutout sa Delicious. Deliciosos. Ayan, may jacket ka na rin. Berna, saan ka Bisaya? Saan ka sa Bisaya? Host, ayan, taga Surigao. Berna, taga Surigao, Dilsor. Haro, ayan, Balvin Yaranda. Nangimbawat akong mga hair sa imong ipang-ingon dahil massage. Wendy Marty, mega shoutout sa iyo. Rosana Brioso Hilohos, mega shoutout sa iyo. Deliciosos Manjaris, ayan. Rosana, ayan guys, palablog kay Rosana. Yung nakaping guys, ayan, Dangers, Biyayeng Guro, Pulpak. DC Idolan guys, nag-LS yan si DC Idolan. Ayan, lablabin nyo na. Homendi Marty, Pac Village. Jorians Vlog guys, palablab. Biyahe ni Maikom. Bartolome, mega shoutout sa iyo, Tamsakdan. Ayan, salamat. Biyahe ni Maikom, pa-help po, small house. Ayan, biyahe ni Maikom. Sige. Nandito ako sa bahay mo, ha? Biyahe ni Maikom. Ayan may ibibigay ako sa iyo, ha? Kaso naharang ka pa. Ayan, nandito ako sa bahay mo, biyahe ni Maikom. Nining Rosana Brioso. Ayan, dikit na. Ayan, Body, Dan, 5 Banana, Dahiling Massage by Ann. Garanda siya host, Ricky na. Ayan, Dahiling, binigyan ka ni Kabady Lair ng 5 saging.
Ayan, Berna. Ayan, Deliciosos. Vercel, Aero Channel, Homindan. Yan ang alam ko, yan alam ko ang pakabisaya mo, host. Surigao nga. Ayan. O, Berna, taga Surigao del Sur kami. Si Balpin Yaranda, si Anas Mini Farm Hogs, tsaka si Janine. Miss Janine. Balvin Yaranda, ayan, Rosana Brioso, shout out idol. Buddy, ayan, nagbaba. DC Dolan, Bercel, baba ka bahay. Nining Bartolome Dan, sa Robin Padilla mo. Ayan, Jerian, Samin di Maarti, Old Brain. Aldrin Iscano, Damsak Host, Miguel, shout out sa iyo, Aldrin. Muhammad, Ermin, DC Dolan Dan, Jerian, Samin di Maarti. DJ Eugene, the Ball Remix. Berna guys, ayan pala vlog ni Berna, Bercel, Bartolome Dana po. Guys, palablab sa nakapin kay Nining G. DC Dolan, ayan, Balvin Yaranda guys, palablab sa aking pinsan si Balvin Yaranda. Alran Isgana, biyahe ni Maiko, magbakas lang po lahat ng dumikit, babalikan ko. Nining, biyahe ni Maiko, Dan Pasukli, nakapin, 222, ako sa iyo, TY, ayan. Ayan guys, nakapin ang bahay ni Nining G. Ayan, puntahan nyo na guys, nag-i-alis yan si Nining G. Muhammad, ayan, Homini Marty dating dikit. Ayan, Sherilyn, MLS All. Ayan, Muhammad Vermin, Sherilyn Harahos. Ayan, salamat sa iyong paharap. Kay Beboy, hello DC, Dolan. Mayong gabi, Berna, Dan Tamsak Host. Ayan, salamat Berna, DC, Dolan. Nining, biyahe ni Maikom, Tamsak 117, Tamsak sa Travel with Music. DC Dolan, guys, palablab kay DC Dolan, nag-LA siya. Ayan na, guys, palablab muna kay Berna. Ayan, ipin muna natin si Berna. Ayan na, Yasi 1.0 Damsak House. Mega shoutout sa iyo, Yasi. Guys, palablab muna kay Berna yung nakapin. Baka hindi nyo pakadikit, guys, sa Berna. Ayan, palablab sa nakapin, guys, bahay ni Berna. Nining DC Dolan, dikit na. Delicious sa Manjaris. Ayan, the healing. Wow, saging is real. Jorian Blanks, ayan, the healing. Inigyan ka ni kabadiler ng 5 banana. Jorian's the healing. Masad sabayan. DC Dolan, MLS o Ma'am Nining. Salamat, Ma'am. Dikit ako na samin mo. Berna, hindi talaga makadikit. Sige lang, Berna. Gamitin mo na lang yung isa mo na account, Berna. Naano ka lang yan yung lolo, na-over ka pa sa dikit. Mga minsan 3 araw bago ka makadikit niyan. Kaya 2 araw. DC Dolan, Hamin Debar, TN, Aldrin Iscano, Deliciosos Manjares Dan, Jerian Vlog, IB Ivory, Ma'am DC, dating dikit, Nining, Dan sa nakapin, kay Berna. Ayan guys, palablab sa nakapin. DC Dolan, ayan guys, puntahan nyo yan, maraming isda yan. At saka si Rosana. Guys, palablab kayo kay Rosana Brioso, nag-ialis din yan guys. Ayan, marami kayong isda makukuha kay Rosana Brioso. Puntahan nyo na guys, lablabin nyo yan. DC Dolan, salamat Ma'am Ibe Ebory, biyahe ni Maikom Papin po, ayan. Maya-maya, saan na ba siya? Maya-maya ha, isisingit natin yung bahay mo para maipin natin yan. Ayan, Berna, pumapasok kasi ako kanina sa pag-aangat sa min-to-min. Kaya pala, Berna.
Muhammad Nakapindan. Ayan. Nining Homin de Marti Dikit. Nining GM Maria Helen Balpinyaranda. Guys, palablab sa aking pinsan, bahay ni Balpinyaranda. Homin de Marti and Maria Helen, biyahe ni Michael. Salamat po sa lahat. Jerian's Vlog. Ayan, Aldrin Iscano, Jerian, Sabi Eberehamin, Di Marti, Dan Bolpaco. Berna Dikit, 5 ko sa iyo, Sherilyn, kay Chip Leo. Ayan, si Berna. Nandun niya kay Chip Leo. Ayan, mabait din yan si Chip Leo. Ibe Ivory, ayan, Muhammad Bermin, Jerian's Vlog, Nining, Jerian's Vlog, dikit na. Muhammad Bermin Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Yun, salamat sis Nining. Ayan, Maria Aldrin Dan. Nining Ibe Ebory Dan. Ayan, Bercel Rosana Brioso Dan na po. Guys, palablab sa nakaping kay Berna. Ayan, Buddy, Berna Weibel Dan to you. Lablabin nyo yan guys, si Buddy, si Kabadeler. Ay, napakabait niyan. Namimigay pa yan ng mga extra na badana si Kabady. Ayan, dikitan nyo guys yan si Buddy, si Badeler, Kabadeler. Jerian, ayan, The Helling, Bernard Dan Dikit, Nining, Ibe Ebory Dan. Jerian's Vlog, ayan, nagbaba si Jerian's. Berna, o nga, nagpaalam ka kanina matulog, Sherilyn, ayan. Ayan, Ninja ni April, Emily Sohos. Mika shoutout sa Ninja ni April. Nining, Berna, Dan. Ninja ni April, Tusok. Team Laika. Mika shoutout sa iyo, Team Laika 2. Ayan, may jacket ka na, Team Laika. Salamat sa iyong patusok. Ibe Ebory, Muhammad, Bermin, Dan Sokli. Homindi Marti, Sherilyn, 3 AM na. LSD Chip Leo, drop lang saglit. Balik ako tulog. Ayan, sabi ni Sherilyn. Ayan, Jarian, Nining, Balpinyaranda, Dan Pasukli, Biyaherong Goro, Nining G, Team Laika, ayan, maraming salamat sa iyong patusok. Ibe Ebory, salamat, Nining, nadnin ako sa iyo. Buddy, Jarian's Vlog, Dan to you. Guys, dikitan nyo yan si Buddy, si Kabadeler. Ayan, mabait yan guys, at namimigay din po yan ng mga extra na banana. Ninja ni April, ayan, nagbaba na, Ibe Ebory, Team Laika, Nining, Ibe Ebory, TY, Sherilyn, ayan, nagbaba. Deliciosos Manjaris, Muhammad Bermin, Ibe Ebory. Deliciosos Manjaris, ayan, may bibigay ako sa iyo, Deliciosos Manjaris. Deliciosos Manjaris, I'm here to your house. Yaring Goro, ayan, Berna, Emily Zon, Ninja ni April. Team Laika, ayan, maraming salamat sa iyo, Team Laika. Ayan, baba ka na ng bahay mo. Ninja ni April, Emily Zon, Berna. Ayan, Ninja ni April. Guys, palablab sa nakapin, ayan si Ninja ni April. Palablab sa nakapin kay Berna.
Guys, dikitan nyo yan si Ninja ni April. Badi, biyahirang guro dan to you. DC Idolan, guys. Ayan, nag-elis yan si DC Idolan. Dahiling ayan na massage nagbaba guys. Biyahirang guro body OTW Ninja ni Lidi Tauros. Miga shoutout sa iyo Ninja ni Lidi Tauros. Tamsak ayan. Dahiling 15 suklian nako 5. Ayan na sinunod sa suklian ng 5 ni Dahiling. O Mindy Martin bituko niya ito ay Aldrin Iscano. Ayan nagbaba. Guys, malablab din kay DC Idolan. Ayan, nakapin mo na guys yung bahay ni DC Idolan. Sherilyn, ayan Ninja ni Lidi Tauros, short upload host, Pabio. Sige, Ninja ni Lidi Tauros. Sige, puntahan ko yung bahay mo ha. Ayan, nandito ako sa bahay mo, short instrumental music. Mayroon pa pala akong alagad na hindi nakadikit sa'yo, Ninja ni Lidi Tauros. Ayan, ididikit ko sa'yo daw, Ninja ni Lidi Tauros. May ginawa nga pala akong ninja na bago. Berna, ayan Nels TV, mega shoutout sa'yo, Nels TV. Scan K-Boy, shoutout host, mega shoutout sa'yo, Scan K-Boys. Bade, ayan, Ninja ni Lidi Tauros. Maraming salamat, host, Nels TV. Scan K-Boys, mega shoutout sa'yo. Guys, walablab sa nakaping kay DC Idolan, nag-elis yan. Muhammad Bermin, Tim Lee, dan sa'yo. Ayan, Ninja ni April, Scan K-Boys, thank you, host. And K-Boys, ayan, Maria Helem, guys, please connect the house of Maria Helem, Sherilyn CE, ayan, California. Guys, dikitan nyo yan si Sherilyn. Ayan, Team Laika, Ninja ni Lidi Tauros, Dan, Kalimbang. Miss Janine, Badi Dan, Scan K-Boys, ayan, nagbaba na bahay. Guys, walablab sa nakapin kay DC Idolan, nag-LS yan para makapunta din kayo sa kanyang LS. Mabait yan si DC Idolan. Ayan, Sunday, hi. Mega shoutout to you, Sunday, and also thank you so much for coming again. Maria Helem, guys, please connect the house of Maria Helem. Muhammad Bermin, Kabadi, dan Sukli po. Guys, yung mga nadikitan ni Muhammad Bermin, ayan, balik din. Ayan, Deliciosos Manjares. Hi, Sandy. Mami TV, Damsak House. Mega shoutout sa iyo, Mami TV. Sandy, ayan, nagbaba ng bahay si Sandy. Ayan, Bercel, Sherilyn Dan, Mami TV, ayan, nagbaba. Muhammad Bermin.
Ayan, si Sandy nagbaba ng bahay, guys. DC Dolan, dahiling OTW. Miss Janine, Sandy Dan. Mami TV, Tamsak Host. Salamat, Mami TV, sa iyong patamsak. Salit lang, guys, ha. Ayan, Mami TV. Kaka Olivera, guys. Mega shout out to you, Kaka Olivera. Rosana Brioso, guys. Balablab kay Rosana. Ayan, nag-elish yan. DC Dolan, dahil masad sukli dan. Salamat. Kaka Olivera Official. Please connect, guys. Miss Janen Berna, ayan, Muhammad Bermin Dagdan, Kaka Olivera, Team Laika, Sherilyn, Dan Kalimbang, all. Ayan, Team Laika, thank you sa sukli, Lady Tauros. Val Piñaranda, guys, palablab naman sa aking pinsan na si Val Piñaranda. Ayan, ipipin ko muna guys si Val Piñaranda. Ayan, may bagong pasok tayo si Sinta Island Girl. Mega shoutout sa iyo, Sinta Island Girl, MLSO. Ayan, mega love shoutout din sa iyo, Sinta Island Girl. MLSO din sa lahat. Ayan, Ninja ni April. Guys, palablab muna sa nakapin, bahay ni Val Piñaranda. DC Dolan, ayan, Berna, Mami TV Dan. Ayan, Mami TV Dan, sabi ni Berna. Sinta Island Girl, ayan ang baba ng bahay. DC Dolan, guys, palablaw kay DC Dolan, ayan, nag-elish yan. Ayan guys, mag-islaan. Ayan, Samida, mega shoutout sa iyo. Sadlit lang ako guys ha. Ayan, DC Dolan, Body, ayan, nagbaba. Susunduin ko lang si Mrs. Hindi ko lang to papatayin ha. Bigla kasi siyang umuwi. Dapat mamaya pa umuwi. Mga 4 na oras pa bago uwi. May sakit kasi si Mrs. Baka pinauwi sa kanyang trabaho. Kaya biglang tumawag. Pasensya na kayo guys ha. Hindi ko lang papatayin, mag-isdaan lang kayo at susunduin ko lang muna si Mrs. Susundo lang ako kay Mrs. Mga siguro 15 minutes lang, nandito na ako. Ayan, Alan B. Vlog, Maria Helen. Magsundo lang muna ako guys kay Mrs. Ayan, mag-isdaan lang kayo. Yung mga bigla akong tinawagan. Sige guys ha. Hindi ko lang papatayin. Kayo na lang bahala magbalikan yung mga nagdikitan dyan. Mga 15 minutes lang ako mawala.
Kita dalangin ko, kang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sa ibang akong buhay na ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita dalangin ko, kang magbigay ng kulay sa aking mundo. Sa ibang akong buhay na ito, ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rin kita dalangin ko, sa ibang akong buhay na ito, ikaw ang binibini na
sa'kin. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Kahit buong dalawa ka namin kukuhain. O aking pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simula't huli ang aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na di na nais ko. Binibini na di kita na langit ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sa ibang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na di na nais ko. Maligid na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay ikaw ang habang buhay na ito. Ikaw ang binibini. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo ang pinaaalim? Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng karawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Magandang dilag. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, di kaya kang labis. Magandang dilag. Kahit napilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na ng iba, nag-iisa ka lang. Nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng karawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag.
You're way too beautiful, girl. That's why it never works. You have me suicidal, suicidal. You say it's over, that moment. Beautiful girl, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal, suicidal. You say it's over. You started out apart, chill out, dark moments. It's when you got me burning, 'cause we both know that love lasts forever. You say we're too young to get ourselves sprung, no, we didn't care. We made it very clear, and they also said that we couldn't last together. See, it's very divine, girl, you're one of a kind, but you rush on my mind. You want to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You'll have me suicidal, suicidal. It's over, damn all these beautiful. This is the mix of DJ Ready. Damn all these. Lying, watching movies all the time. Oh, when babe, I'm doing my first crime, and I never thought that we would wanna see each other. And then I came out, we moved me down south, so around with my girl. I thought it was my world. It came out to be that she was the girl for me. See, it's very divine, girl, you're one of a kind, but you rush on my mind. You want to get declined, oh Lord. My baby is driving me crazy. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You'll have me suicidal, suicidal. It's over, damn all these beautiful. This is the mix of DJ Ready. Damn all these. Kailangan gusto ko sa isang babae. Masipag, mabait at hindi maarte. Kailangan gusto ko sa isang babae. Simple lang, simpleng tulad mo. Simple lang naman ang gusto kong iparating. Sana'y pakinggan mo itong simpleng
Cause I've been changing lately. Focus on the things that didn't make no sense. Guess that growing up is never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down a different ashtray. Oh, but what if lost ain't gone? No, you can't just let
Ayan, Rodrigo Parada. Ayan, mega shoutout sa'yo. Pasensya na kayo guys ha. Nabisi ako kasi may sakit kasi si Mrs. Ayan na Rodrigo Parada. Ayan na may jacket ka na ha. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandito pa ha. Pasensya na kayo at medyo natagalan ako. Ayan, Sweetie, UGC, Oligarang Guru. Nature Gem, pagaling ka mo siya host. Ayan, sabi ni Nature Gem. Naglagay pa ako ng ano niya, IB. Distros pala, Distros. Ayan na, Vercel. Ayan, Nature Gems na po. Cheryl 31 Castro, mega shoutout sa'yo. Ayan, Rosana Brioso, Cheryl Castro. Ayan, UG, Ulirang Guro. Thanks, Rosana. Delicious Manjares. Ayan. Naiwan ko pa yung cellphone ko. Eugene Tamsak, ayan na. Ayan guys, pasensya na kayo sa mga ano ha. Kasi talagang may hindi ko asahan na ma-busy ako ngayon. Ayan guys, puputulin ko na muna yung aking LS ha. Pasensya na muna kayo. At may sakit kasi si Mrs. Sikasuhin ko lang muna. Ayan, maraming salamat sa inyo guys ha. At kita-kita na lang tayo bukas. Naglalagay kasi ako ng dextrose sa kanyang kamay. Ayan, Biswap. Pasensya ka na, Biswap ha. Bukas na lang. Itutuloy natin bukas guys. Ayan, pasensya na kayo ha. Maraming salamat po sa inyong lahat na nandito pa. Ayan, medyo na-busy lang ako ngayon. Ayan, maraming salamat guys. Tatapusin ko lang muna. Maraming salamat po sa inyo.
May sakit kasi si Mrs. Inaasikaso ko pa. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Thank you so much.